kami ngayon, kasama ko yung mga beshi. Rest na duty namin ngayon ni Beshi JM. Pero yon, magbe-break na po siya. So yon, ang gagawin namin ngayon, i-redeem pala namin ang free kay Samsung. Shoutout kay Samsung. Shoutout kay Samsung. Wow! Siyempre, ayan. So, magbumukbang daw tayo gamit ang free ni SM tuloy, ni Samsung. Ay, wala na? A few moments later. So yun na nga guys, dito na tayo sa Jollibee. Jollibee. Oh my God! Ano ba to? Magkiklaim ba to ng ano? lahat ba to magkiklaim, Beshi? Ito yung lawak. I don't know kung gaano yung lawak nito. Mayora. Nagre-redeem po kami. Hindi ko alam kung maririnig nila, no? Chicken. So, ganyan po karami nag-claim po ng... Hindi kami makapag-redeem. Maraming chicken, pero mamaya daw lutuin. Sa labas tayo. Saan tayo kakain? Back out tayo dito sa Jollibee, SM City Rosales. Magre-redeem kami ng Samsung members kay Jollibee. Yun nga lang sa labas. Meet Mayora. Meet Mayora. Si Mayora, naka S10 Plus yan. Kaya dapat sa McDo yan eh. Grabe! So, Ang init. Wow, na paso. so mukbang challenge. Pero tingnan nyo naman, kahit mainit sa labas, ang fresh pa rin niya. Pa! Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang Mukbang challenge pero gamitin natin yung free ni Samsung. Tayo! Hala, kulit ko. Tricycle, ay, tricycle. Ako na lang magbabayad mamaya. Hello motoristas, dito na kami sa Jollibee Bayan. Ay, Jollibee ba? Jollibee Carmen. Yun nga yung Jollibee sa SM. Sobrang dami ngayong nakapila doon. Tsaka naubusan na tayo ng manok. Kaya dito na tayo magkiklaim ng Samsung members natin. Wow! So layo-layo natin mag-claim ng Samsung. Mag-claim na po kami ng Samsung, yung redeem po. Kayo na lang muna Bilang ang power bank tempered glass. Bigyan mo Ano na. ang pre-order niya? Kaya, wala kayo. Optional yan, ma. Mamimili Huawei, ka. meron. Yung sticker, maliit lang naman. A few moments later. Wow! Sabihin na lang po namin kung ano yung mga hindi po nakakaalam sa Samsung members. Kaya po kami nagkakaroon po ng free. Free na katulad po nito. Ayan. Dahil po ngayon ay payday. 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 Ano ba ngayon is August 15. So yun nga po, pag si Samsung is payday food siya. Ito yun. Then, every Thursday, nagkaka-free din tayo ng spaghetti. Ano yung spaghetti? Beshi.
So yun, para makapag-claim tayo ng free tayo ay Samsung members, kailangan nilang bumili ng Samsung A50. Yan. Pwede rin siya sa installment, katulad namin na nakalagay sa t-shirt namin. Yan. Pwede rin siya hulugan every month. Basta mag-down lang kayo ng yung baso ni Mayora para lang ipatong niyo sa Kaya nagkapalit na ata tayo ng Coke Flow. Yung hindi pa ako nag-uminom sa akin, guys. Hindi sa akin ito. Hindi pa ako uminom. Hindi pa ako uminom gago. Magtaka naman kasi. Hindi sa iyo. Hindi pa ako uminom. Paano ba? Ginano-halo ko kasi yung sa'yo. Nagulo ka. Ito yun. Pero dito Dito kami. may tubig. Ang gulo ah. Sino nag-uminom? Siya. Hindi Franco ka. Franco ka. Franco ka. Birthday. Birthday pa rin yun. Dati ka talaga. Wow! Wow! Malaki naman sa'yo. Konti pa lang kasi ng application. Sa akin, apat yung mata ko. Marami na application. Hindi dapat ano naman na 20% din. Kamusta naman ang Jollibee ng spaghetti? Kamusta naman ang Jollibee ng spaghetti? Okay lang. Baliktad ka, Beshi. Kamusta naman ang spaghetti sa Jollibee? Kamusta naman ang Jollibee sa spaghetti? Yung yung tao niya. OMG, baliktad ba? Baliktad, Beshi. Okay. Paano kumain ng isang mayaman? Ganito. Pero sino bang kanin mo kanina? Konti lang. Kamayora. Paano ako kumain ng isang mayora? Paano yung wala ako kakainin? Yan na nga yun. Yan na yun. Yung pagsubo na lang. Paano pag mahirap, Beshi? Uy, hindi naman mahirap. O yung ano na lang nga yung kasi talagang gutom na gutom. lang. Oo. Dapat sunod-sunod. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Sunod-sunod yung pagsubo. Subo yung ulit. Subo na naman ulit ang girl. So push pa. Bago na nag-uminom. Paano uminom ang isang mayora? Parang stroke. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Delicious. Saan sa akin? Ito ba? Oh. Ay, mayaman. Ha? Galing. Taray. Ikaw naman. Ay, ako na ba? May nang isang vlogger. So, ano daw kumain ng isang vlogger? Muntik. Ganito ang mukbang daw, Beshi. Ayan, sige go. Wow! Sige pa. Pero Sa birthday ni Roma, tabulo. Ay, shout
Shout out kay Roma. Happy birthday sa kanya, baby. Happy 2 years old. Tama? 2 years old. Happy birthday sa baby Prince Brilliant ni Roma. 2 years old na siya. Hindi Mayora. Tama na. Ang sarap talaga ng spaghetti ng Jollibee. Sobra. Shoutout po pala dito sa Jollibee Carmen Highway. Maraming salamat sa pagbisita. Wow, pagbisita. Pag-assist. Maraming salamat sa pag-assist. Kahit pritong cleaning namin, in-assist mo pa rin kami. Yan yung si Mayora namin. Yan. Siya yung pinakamaganda sa team namin. Kasi ako lang naman ang nag-iwalay. Wow! Wow! Yung Ako sa pinta. yeah, gender equality. Parang na rin ng sarili sila. No discrimination. Bawal ka dito. Ano masasabi mo about that issue? What can you say about that issue? Dali lang, Beshi. Yo! Tapos na po kami nag-mukbang. Ay wow, mukbang ba yun? Tapos na kami kumain dito sa Jollibee. Yan, with Mayora. Yay! Abangan nyo po yung YouTube channel ni Mayora. Balang araw po, gagawa na rin po siya ng content. Kasama nyo po yung fiancé niya na foreigner. Yo! Hi guys! Yan. So shoutout to lahat. Maraming salamat dito sa Jollibee Highway. Carmen po sa pag-accommodation. So yun lang guys. Bye-bye!